Sige po, uh, hindi na natin patatagalin at uh, ako'y excited na ibahagi sa inyo ang salita ng Panginoon. Uh, can you join me in the reading of the word? Sa Matthew chapter 13 verse uh, 47. Ininihan ko po ang lahat na tumayo minsan pa at uh, basahin po natin ang salita ng Panginoon. Sinong handang tumanggap ngayong araw na ito? Amen. Hallelujah. Matthew chapter 13, verse 47. At ang Sabi again. Say with me again. The kingdom, the kingdom of heaven is like a fishing net, like a fishing net. That, was that was thrown into the water and caught fish of every kind. Hallelujah. Tayo'y manalangin. Father, we thank you for your word. Health and life we can get from your word. Salamat po. At ang iyong salita ay laging buhay. Today our hearts are open. Our ears are receptive. Change us, Lord, from within. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Sige po, tayo po ay makakaupo na. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. Praise the Lord. Ang lambat ay sadyang napaka-importante na terminolohiya sa ating mga Kristiyano sapagkat ito po ay umuugnay sa kaharian ng Diyos. Ang sabi po ng salita ng Panginoon na ang kaharian daw po ng langit ay nahalin tulad sa isang lambat. Ito inihahagis sa tubig upang makakuha ng iba't ibang uri ng isda. Mga kapatid, ang lambat po ay nakadesenyo para manghuli ng isda. Amin ba? Sa Bulubundukin naman, gumagamit din po sila ng lambat para manghuli ng ibon. Right? But the intention and the purpose of the net is to catch something, especially fish, in every kind. Ang lambat po ay mas efficient siya na panghuli kumpara sa hook. Sino po sa inyo nakakita na ng hook yung ding pangmingwit? right? Pariho po silang panghuli ng isda. So, balit ito pong net ay very efficient. Bakit? Ang net nakakahuli siya ng iba't ibang uri ng isda. Alright? Iba't ibang klase at iba't ibang laki ng isda. So, balit yung pamingwit, eh kung gusto mong makakuha ng malaking isda, lakihan mo yung hook. So, nagdidepende siya doon sa hook. Very specific ang target noong hook. Ganun pa man, uh, para tayo po ay makahuli, alright, ng isda, the fishing net, alright, must first be assembled. Alright? tayo ngayon sa ating kapanahunan, eh, kung gusto mong bumili ng lambat, punta ka lang doon sa tindahan, makakabili ka. Iba't ibang kulay ng lambat, iba't ibang hugis ng lambat, nagdid, iba't iba yung mesh. Alam mo yung mesh, yung parang mga butas-butas ng lambat. So, iba't ibang lambat na mo na lang sa ating kapanahunan. Pero nung unang panahon, they have to assemble the net. At yung pag assemble ng net na yan ay tinatawag na weaving the net. Weaving the net. Now, ang weaving the net, again, ito po yung the process of transforming twine or fabric into nets. Yun pong fabric, yun pong mga tela, or kaya mga nylon, kapag po siya pinaprocess mo para magiging lambat, ang tawag po diyan ay weaving the net. The process of assembling the net. Now, may mga tools po na ginagamit siya. Number one, yung tinatawag na knitting netting needle. Yung parang sa damit, parang borda, yung ginagamit nilang ganyan. But makikita nyo po, Alright? Ito pong kahoy na yan, na may kung saan nilalagay po nila yung, yung nylon. Alright? So, that's the, the important tool. And then, yung mesh gauge. Yung mesh gauge, ito po yung kahoy na yan na magdidepende. Depende sa lapad nung, nung kahoy, ang siyang magiging butas ng mesh mo, ng net mo. Okay? So, meron pang mga hook. Or kaya yung ring, makikita po natin dito, may ibang picture po tayo dyan. Yun pong bilog na yan, dyan po lahat nakasabit yung mga tali na nakadepende lahat yung puwersa ng net. Alright? So, we have also a fabric cutter or twine cutter and then the fabric itself or the nylon. Okay? Now, makikita po natin sa picture na yan, sa larawan na yan, na Noong unang panahon, very primitive ano? Uh, itong picture na nandito, talagang mano-manong ginagawa mo. But nowadays, ito na po yung ating makikita. Okay? Very complex na po yung ating net. Medyo nag-upgrade po tayo. But ganun pa man, mga kapatid, as you assemble the net, there are three things that are going to be developed as you assemble the net or as you weave the net, three things are to be developed, alright? Number one, cohesiveness. Cohesiveness, right? No? Anong ibig sabihin ng cohesiveness? To function as one. Makita po natin sa picture kanina na ang dami pong mga ingredients or kaya materials na ginagamit para mabuo ang isang net. We have the nylon, we have the fabric, right? We have the ring, we have the cutter. But once na inaassemble mo na sila, all It becomes one new unit. Nakonyo po, marami pong bumubuo, pero Once na ito po ay inassemble mo, it becomes a one whole new unit. Parang halimbawa, pantalon. Ang pantalon ay binubuo ng sinulid. Alright? Binubuo ng tela. No? Ano pa yung mga requirements para makabuo tayo ng pantalon? Once na ito po'y mabuo mo, hindi mo natatawaging tela. Hindi mo na natatawaging tela na may sinulid. No, no, you cannot call it anymore like, like an individual thing. The moment na ma-assemble mo siya, it becomes a one whole new unit. Tatawagin mo na lang siyang pantalon. Amen. The same thing with net. The moment you weave the net or you assemble the net, all right, the fabric, the nylon, uh, uh, and all the things, you will no longer be calling it like an individual thing. The moment that ito po'y ma-weave, it becomes one whole new unit and you will be calling it what net or fishing net so the first thing that is to be developed when we weave the net is cohesiveness now the word cohesive comes from the word cohere means to get united sa tagalog po magdikit okay o kaya pagkakaugnay-ugnay or pagkakaisa. Um, a very good example is yun pong bawat snowflakes. Eh, wala kasi tayong snowflakes dito. Ang meron lang sa atin is skyflakes. But, of course, sa movie, napapanood po natin kung gaano kanipis, gaano kaliit po itong snowflakes. Ay, kapag po yan unti-unting nahuhulog, napaka-fragile, napaka-liit lang po niyan. But once na lahat ng snowflakes nagkakasama-sama sila, it can create traffic. You see, when small things get together, put together, it becomes something that has significant. Amen. So you cannot catch a fish just by, you know, pag naghagis ka lang nung ring, hindi ka makakuha ng isda, wala siyang, wala siyang kwenta, wala siyang significant. Same thing, <coughs> ihagis mo yung nylon, hindi ka makakakuha kung nylon lang. You have to weave it. And by weaving, nagde-develop ng unity or cohesiveness. When there is unity, something great we can accomplish. Say with me, cohesive. nga and requiring, each of us is like a snowflake on our own. We can't make a big difference. However, when one fragile snowflake sticks with a lot of other snowflakes, they can stop traffic. Like snowflakes, we can make a big difference if we stick together. Stick. together. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang humiwalay. Ha? Huh? Stick together. United or unity. That is the word cohesiveness. So when you weave the net, all right? All these materials, the first thing that you will notice that is developed is cohesiveness. Yung isa hindi na siya magiging isa, kundi magiging part na siya ng bagong buhay just like um, as i ponder the word of god just this week nangiyinig po ako sabi ko nga uh, sa panahon ni adan tsaka ni eva no sila po'y ginawang mag-asawa ng panginoon ang sabi kasi ng bible that two flesh will become one sa, sa sa marriage po ang isang tao ang dalawang tao nagiging isa kaya sabi ko lord bakit bakit kaya nung uh, nung si Eva ay nagkasala, bakit dinamay mo si Adan na pinarusahan? Well, of course, mga kapatid, two flesh will become one. So the idea is very similar with cohesion or cohesiveness. Once you weave, all right the net, it becomes one whole new unit. Amin ba? And I believe that the church is the same. We are a whole new unit. Kaya, as we work together, as we stick together, we can accomplish greater things. Amen ba? So, the focus here, okay? Actually, meron pa akong sinulat dito. It is crucial, alright, for us to stay united in order to maintain our significance. Kapag watak-watak po ang membro ng isang pamilya at hindi nakakasundo, walang pagkakaisa, wala pong maa -accomplish. Kapag ang ating bayan watak-watak, wala pong maa-accomplish. Ano mang organisasyon na walang pagkakaisa, walang naa -accomplish. So, as a church, as we unite ourselves, Alright? In the cause of God's kingdom, mga minamahal ko pong kapatid, ang nade-develop po dyan is yung cohesiveness. Ikaw, halimbawa, matatawag natin, ikaw yung nylon, ikaw yung ring. Iba-iba po tayo. But when God put us together, believe me, we can accomplish something great in His kingdom. Amen? So the focus here is the selection of the materials the selection of the team. Kaya dito sa church natin, meron tayong cell group, team mo yan. Amen. Team mo yan. Kapag meron kang negosyo at wala kang kasama, mga accomplish mo siya, pero konti. But if you have a team, you can accomplish with significance. Amen? Amen ba? So, There's a guy, alright, by, you know, by the name Jimmy Durante, right? Pero ang totoong pangalan niya si James Francis Durante. Uh, ang tao po na to ay isang performer, singer, uh, pianist, um, uh, magaling po na aktor sa kanyang kapanakunan. So, nasa napaka-busy niyang schedule, siya po ay... Uh, inanyayahan na mag-perform sa isang uh, World War II veterans community. Okay? Alam niyo yung World War II uh, veterans, yung mga lumaban ng mga sundalo, tapos buhay pa sila. So nagkaroon ng, ng World War II veterans community, tapos in-invite siya na mag-perform kasi magaling siyang magpatawa, magaling siyang mag, mag, kumanta, umawit. So, very good performer po siya. So, very hectic yung kanyang schedule. Pero pumayag siya sa invitation na magperform perform Sabi niya nga lang, kung okay sa inyo yung aking kondisyon. Ano, no? Sabi niya, I will go there and perform. Pero pinakamatagal na po akong manatili doon, 10 to 15 minutes. I will just perform my, you know, my expertise. At pagkatapos, I have to exit kasi meron pa akong ibang appointment. So, dahil during that time, eh, talagang on-demand itong si Jimmy Durante, pumayag yung organizer ng World War II Veterans uh, Community uh, Event. ano? So, nung mag-perform na po siya, hiyawan yung mga tao, nagsigawan yung mga tao, palakpakan yung mga tao, tapos, nung maka-15 minutes na siya, tapos na yung kanyang performance, nandun pa rin siya sa stage, nakatayo pa rin siya. Tapos, inabutan siya ng 20 minutes, nakatayo pa rin siya. Inabutan siya ng 30 minutes, kahit hindi na siya ang nag-perform, nakatayo pa rin siya. Nilapitan siya ngayon ng organizer, sabi niya, Mr. Jimmy Durante, I thought, Ah, uh, 10 minutes ka lang at aalis ka na. Bakit ngayon, eh, hindi ka pa umalis? Bakit nananatili ka pa? Alam mo ang sagot ni Jimmy Durante, sabi niya, paano ako makakaalis? Inaaaliw ako sa audience dito sa harapan, lalo na yung dalawang yan. Alam niyo kung bakit? Yung dalawa, yung dalawang magkatabi na dating uh, veterans, putol yung kamay, yung isa, yung isa putol yung kaliwa, yung isa naman putol yung kanan. So magkatabi silang dalawa, sa tuwing nagjo-joke siya, sa tuwing nagpe-perform siya, nagpapalakpak yung dalawa, tigi isang kamay. <laughs> so throughout the, throughout the performance, tuwang-tuwa siya dun sa dalawa. Bakit? Kasi kahit they are not perfect, kahit magkaiba silang individual, they work as one. That is cohesion or cohesiveness. Meron kang hindi nagagawa kung ikaw lang mag-isa. Meron akong magagawa, pero mas magagawa tayong mas matindi kapag sama-sama tayong nagtatrabaho sa kaharian ng Diyos. Amen. Hallelujah. Now, the second thing, alright, na matidevelop as we weave the net or on the weaving of the net number two is collaboration collaboration what is collaboration collaboration means individual parts does not compete but complements and individual parts does not compete but complements Hindi tayo nag, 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 nag nagkukumpetensyahan sa isa't isa. No, we don't do that. But we complement with each other. Amin ba? Every individual member has different strengths and weaknesses. But when we weave into one, kapag pinagsama-sama na tayo, weave into one, the collaborative strength is amazing. Are you following? The collaborative strength, kahit iba yung talent mo, iba yung talent mo, wala pong matatawag natin na ikaw mas magaling ka kaysa sa akin because we are not competing with each other. We are complementing with each other. Uh, a very good example right here is how powerful music is. Alam niyo ba yun? Huh? Ang music, a good music is a collaboration of different musicians. Alright? Bawat musician may iba't ibang topak. May iba't ibang karakter. But, you see, it is a collaboration of different people, instruments, sounds, notes, what else? Yet, when they complement with each other, okay, it produces one nice piece of music. Kita nyo po, iba-iba yung beat, iba-iba yung pumapalo, iba't iba yung gamit na ginagamit natin. But they don't compete with each other. They complement with each other. Amen. So that they can be able to produce a very good kind of music. Teamwork makes the dream work. Why? Because teamwork divides the effort and multiplies the effect. This is the power of collaboration. Collaboration is teamworking. Mas marami tayong magagawa, mas marami tayong ma-accomplish. Okay? Kasi marami ang nagtatrabaho. Um, do you know about honeybee? Yung bee? Alam niyo ba kung gaano ka tindi yung kanilang collaboration or yung kanilang teamwork? Ayon sa research, on a warm day, okay? On a warm day, about half the bees in the hive stay inside beating their wings right? While the other half go out to gather pollen and nectar. Because of the beating wings, the temperature inside the hive is about 10 degrees cooler than outside. The bees rotate duties and the bees that cool the hive one day are honey gatherers the next. Nakawin niyo ba? Ha? Yung honey, yung mga bubuyog honey beads. Yung kalahati daw niyan ang lalabas para manguha ng honey, yung nectar, pollen. Maninipsip sila sa mga bulaklak. Sila yung hahayo. Yung kalahati, sasamahan nila yung bee queen or queen bee. Tapos sa loob ng hive, ang gagawin daw nila, talagang they would beat their wings. Ang ingay niyan sa loob, ang purpose noon, para mapalamig nila ng 10 times cooler yung loob ng hive. Nang sa ganon, makakapag-work sila ng maayos sa loob. And that's the, that's the spirit of collaboration, teamwork. That's very powerful. Amen? So, alam nyo kung, kung ang isang tahanan ganon, Huh? ang isang simbahan ganun, I think we could accomplish greater things. Amen ba? Hallelujah. Now, ito yung pangatlong nagagawa when you weave the net. Okay? Number three, it develops good relationship. It develops closeness. Right? So, good relationships don't just happen. Amen. Ang magandang pakikutungo sa isat-isa hindi pu'yan ng iyayari basta-basta lang. It don't just happen. They take time. Amen. Patience. It takes time. It takes patience. It takes two committed people who truly want to be together. It's a decision. It don't just happen. Kaya kung makikita po natin, kung nakakapagsalita lang sana yung ring, yung mga materials na ginagamit sa net, sasabihin niyang, once I make a decision to be part of this net, I will no longer be on myself, but to become a new whole unit. So, ang pinakamagandang nade-develop as you weave the net is yung closeness nade-develop. Yung good relationship nade-develop. Are you following? Huh? Now, I have this question. I, how many friends do you have in our church? How many? Obviously tuturo mo yung lahat. Ah, ito, mga friend ko sila. Aha, totoo. How do we define friend? How do we define friend? Friend mo ba siya kasi may picture na kayo? In-upload. Tapos nung inadd kanya sa Facebook, friend na ba kayo? Tapos every year nagpapadala si Facebook ng nang ang tawag doon Memories. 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 All right? At sasabihin niya you've been friend for how long? For this year? How many years? Ganun ba ang definition natin sa friend? Come on, look at me. How many friends do you have in our church? Bago natin masagot 'yan, how do we define friend? Eh, nagkapi na kami sa ano eh. Tom and Tom's. Alright? Eh, nagkasama na kami sa isang cell group eh. Kaya friend ko na siya. We chat with, with each other na eh. Nag, nag, -nag text na kami, nag, nagchat-chat na kami, nagtatawagan na kami. That's why we are friends. Is that how we define friends? Mga mahal nakapatid, ang sabi ng John chapter 15 verse 15, I no longer call you servants because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends for everything that I have learned from my father, I have made to you. Alam niyo kung anong sukatan ng friendship? Ha? Huh? Ang sabi dyan sa ibang translation, because a servant doesn't know his master's secrets. Matatawag mo lang na friend, yung tinatangi mong friend, kung ang tao na yan, nagkikwento na ng kanyang sekreto sa iyo. Kapag yung tao na yan, nagkikwento na ng mga baho. Alam niyo, sa loob ng bahay, aha, kapag may bisita kang paparating, lahat ng kalat, ililigpit niyo, itatago niyo eh. Why? You don't want to show your yung mga kalat mo sa mga tao na yan. Pero kung ang tao na yan darating, kapamilya mo, kaibigan mo talaga, ha? kahit gabundok na yung labahan nyo, yun, nandyan pa rin, o, oh, hindi mo naalisin yan. Why? Kasi hindi ka na nahiya na makita yung kalat mo. That's friendship. Amen. Yun bang cell group leader mo, nasa level na ba kayo ng friendship? To the point na kinuwento mo na sa kanya yung pinagdadaanan mo sa buhay? Yung iba matindi. Kinikwento yung pinagdadaanan ng kahirapan. E nung dumaan sa matinding pagpapala, pinost na lang sa Facebook. But something must be developed. There is a good relationship. There is closeness. That is to be developed when we let ourselves become part of the weaving. When we cohere ourselves with one another. When we collaborate ourselves with one another. When we work with other people, members of our church. And finally, closeness will happen. And closeness is very important. Why? Kasi si Jesus, dinala niya yung kanyang mga disciples sa level of friendship. At first, inuutusan niya. At first, pinaglilingkuran niya. Pero dumating yung panahon sa kanyang buhay that he has to bring his people to the level of friendship. Bakit? Kasi kapag ang kasama mo, kaibigan mo na, wala nang utusan niya, nagkakaamuyan na kaagad yan. Amen ba? Kapag may pangangailangan ka, agad nandyan yan. Kapag nakaproblema ka, agad nandyan yan. Nagsusumbungan yan sa isa't isa. Hindi yan nagsisiraan. Bagamat nagdadamayan yan sa isa't isa. That is the level of friendship. Now, ang tanong, dito ba sa church, meron ka bang someone kung saan nagagawa mo yung katulad na yan? nagkikwento ka ng problema mo sa buhay, nagkikwento ka ng journey mo, maging kahit yung pinakakasalanan mong nagawa sa Panginoon at nagawa sa tao ay kinumpisal mo sa kaibigan mo. Because that is what friendship is all about. Di ba merong kanta? That's what friends are for. Nagtutulungan, nagdadamayan. Amen. Pag sinabi ng kaibigan mo na ipag mo ko, wala na kaming bigas. Huwag mong reply yan na done praying. Ang reply mo, send your Gcash number. Ganon dapat. Amen? Ha? Pag sinabing, please pray for my kids, wala pa kaming mga, mga gamit sa school ngayon. I need your prayers. Huwag mong reply yan na prayers done Ang reply ganito, how much? Jika please. Amen. That's what friends are for. Isa sa nakakalungkot na isa sa nakakalungkot na pangyayari sa loob ng simbahan. All right? E yun pong walang relasyon na nangyayari. Sometimes we criticize kung saan tayo galing ng mga, mga simbahan kasi doon peace be with you, walang walang relasyon na nangyayari. But somehow sa church natin ganun din pala. Amen. So there must be a good relationship closeness that is to be developed between the cell group leader and the cell group member from the pastors and the church members. Nangyayari lamang po yan if you involve yourself as becoming part of the weaving process. Sabi natin lahat, weaving process. Now, let me give you a few reasons why you didn't have friends in the church. Do you, do you have any idea why you don't have friends in the church? Kakilala, marami. Pero yung friend, I doubt. Bakit wala kang kaibigan sa loob ng simbahan? Number one, you're not part of a life group. You're not part of a life group. Number two, you are not active for a long time. Marahil, part ka ng life group, but you're not active for a long time. That is why you don't have a team to cohere and collaborate, collaborate with. Number three, you are not engaging in any ministry. Wala kang kinabibilangan na ministry sa loob ng simbahan. Makikita, mo na, makikita natin dito sa church natin ngayon, mga kabataan, mga bago lang halos sa church natin, but you will, you know, you will notice that these people are very new, no, hindi masyadong matagal, but they are very active in our church now. Bakit? Kasi nag-i-involve sila sa kanil kanilang mga ministry. Amen? So marami pa po tayong bubuksan na ministry sa loob ng ating simbahan. In fact, binala ko pang magbukas ng dance ministry. Ha? Yung mga tatay natin na wala pang ministry, baka ipasok ko na kayo sa dancing ministry. Ay, ha, yung habang nagpipilisan worship, sumasayaw dito. You see, ministry is very important because ministry means serving. That's the best way, the only way for greatness. Alam niyo ba yon? Everything in us will be great if we learn to serve. Ang sabi ni Lord, if you want to be great, then When Jesus come or came to this earth, he came to build friends. He hung out with them, he swim with them, he bath with them, he eats with them. Right? And he told them about his secrets. Sabi niya, nandito ako para sa kaligtasan ng ng mundo. Nandito ako, mamamatay ako, papatayin ako, ipapako ako sa cross. Pero in three days, I will come, come back to life. All his secrets, he told to his friends. And the same thing, ganun din ang kanyang mga kaibigan, mga disciples, sila din po ay nagsusumbong sa kanya. So there is closeness, there is a very good relationship that's be, being developed as they wave themselves is part of God's fishing net. All right So, doing God's works develops close relationship. It develops a very good relationship. So, ito pong the weaving of the net. This is the concept of building your own team. So, sa church na ito, we need encourage natin ang bawat isa to engage on our life groups because that is your team. Diyan ka magi-engage. Marahil ikaw yung nylon sa grupo na 'yan and you will become a net. You will form. Your group is forming into a net. You cannot catch fish alone. You cannot fulfill God's purpose of your life alone. It takes another people. Dapat magdikit-dikit tayo. Hanggang sa magiging lambat na handang mapakinabagan sa purpose ng Panginoon. So the question is, why we need revival? So today, nagpo-post tayo about revival. Eh, Pastor, bakit ang turo mo, fishing net, tapos revival tayo? Now, the word revival is very simple. It comes from a two Latin words, re plus viver. And these words simply means to live again. Revive or revival means to live again. Now the question is, why we have to live again? Because we are not living in our purpose sometimes. Alam niyo ba kung bakit? Sino dito mga mga born again ha yung Kristiyano ka na pag namatay ka langit talagang bagsak mo eh ha well, of course kamihan sa atin we would confess na talagang Christians na tayo mga born again na tayo at pag tayo po namatay eh, kapiling na natin ang Panginoon but alam niyo ba na ang tang dahilan na lang kung kaya tayo ay nananatili sa mundong ibabaw na ito is to fulfill our purpose kasi hindi tayo nandito ngayon para maligtas. If you have received Jesus as your Lord and Savior, then you are already saved. Pero bakit ikaw ay nandito pa rin? The very purpose why we are still here is to fulfill our purpose. You see, one cannot experience a fulfilled life until they have accomplished their divine purpose. Now, let me just show you something. How did the 12 apostles die? Alam niyo ba kung paano sila namatay? Now, according sa kanilang pag-aaral at according sa nature ng, ng, ng uh, penalty sa kapanahunan nila, si Peter, he died crucified. Nga lang, upside down. Nung si Jesus pinako na kaganyan, si Pedro ipapako sana siya, sabi niya, you will die like your master. Sabi niya, hindi ko kayang mamatay katulad sa aking Panginoon. Kung gusto niyo kong ipako, ipako niyo ko nga lang upside down. You see? Now, si Andrew, he was also crucified, not like this, but like this. x shape. So he died crucified. Si James ang sabi pinugutan ng ulo. He was beheaded. Si John namatay sa kanyang old age kaya naisulat pa niya yung Book of Revelation at saka yung The Book of John. Okay? So si Philip naman, he was also crucified. All right? Si Bartholomew skinned alive and beheaded, binalatan po. Tapos pinulot pinugutan ng ulo. Who else? Si Matthew, he was also beheaded. Pinugutan din ng ulo. Si Thomas, he was pierced with a spear. Ano? Sinaksak siya. Si James, club to death. Hindi ko alam yung yung term na club na ginagamit nila. Okay? But Simon, son, in half. N Nilagari. Kalahati. Alam niyo yung lagari nung unang panahon, dalawa kayong hihila, tulak, hila. So nilagay siya sa gitna, nilagari. So he was son in half. Si Jude, uh, namatay po ito, nagbigti. Kasi si Jesus nga, uh, binenta niya, di ba? Uh, sorry, si, yung isang Judas sa dulo. But the other Jude was also beheaded or club to death. Tinatay din. Now, ang tanong mga kapatid, Maganda ba yung kanilang buhay, naging buhay, nung sila'y sumunod sa Panginoon? Ha? Anong maganda dyan sa pupukutang ka ng ulo? Anong maganda dyan sa babalatan ka hanggang sa mamatay? Anong maganda dyan sa ipako kang patiwarik? Anong maganda dyan sa ipako kang nakaikes? Anong maganda dyan? Ang totoo niya, nakakatakot maging disciple nakakatakot mag-serve kay Lord. Bakit? Maring ikaw ako, sasapitin mo yan. But I was, I had this question very, very long time ago. Napakahirap ng kanilang naging buhay, napaksaklap ng kanilang kamatayan, and yet, here's the question, why they didn't just give up their purpose, alright, and denounce their faith But, they choose to follow Christ and suffer. Why? Pwede naman nilang i-give up eh. Pwede naman nilang talik talikuran yung kanilang panawagan. Yung commandment ni Jesus sa kanila, pwede naman hindi nila gawin eh. Ang importante, ligtas na sila. Come on! But why they didn't just give up their purpose? Why they didn't just denounce their faith? Why they chose to suffer? Alam niyo kung bakit? Huh? Because they are they were Jesus friends. Anong sabi ni Jesus? Ang tunay na kaibigan ay handang ialay ang kanyang buhay para sa kanyang kaibigan. That of, that's why when I ask you, how many friends do you have in our church? Because we have this wrong definition of friends. Alam niyo mga kapatid, maliban na sila'y kaibigan ng ating Panginoon, the reason why they don't give up their purpose, the reason why they don't denounce their faith. Why? Here's the reason why. Because you are not complete until you accomplish your life's purpose. You are not complete until you, you accomplish your life's purpose. Why we need revival? Why? Because we need to live again for our purpose. But kailangan natin yung revival? Eh kasi nga po, nawala na naman tayo sa purpose. Itong mga taong ito na matay, mahirap yung kanilang pinagdadaanan sa buhay, And yet, itong mga taong ito, nagpatuloy pa rin kahit mahirap. Ano nyo kung bakit? Ha? Yung purpose, yung sense of completeness, yung sense of, of fulfillment ba? Nakuha nyo ba yun? Ako po yung na-invite, kami ni Pasora, na-invite kami sa isang birthday celebration. Uh, pagdating namin dun, may mga artista. Tapos, pinakilala kami ngayon. Sabi ko, ang, ang, ganda naman itong grupo ng tao na to. Nagkikwintuhan kami, sabi ko sa kanya, Pastor, you are very blessed because you are surrounded with these good kinds of friends. Kaya ako nasabing they are a good friend. Sabi nung isang asawa nung artista, sabi niya, alam mo, Pastor, habang, habang nandun kami, alam mo, Pastor, meron kaming surprise sa sa'yo, pero this will no longer be a surprise. Sabi nung asa wife nung artista, mangyayak-ngayak, sabi niya, pastor, ang pinag-iipunan po namin ngayon ay yung dream house mo. Dream house and lot. So, ay eh, magkatabi kami nung birthday celebrant ng pastor, ah, uh, na touch din siya. Tapos, marami pang nag, nag, nagbibigay ng tribute sa kanya, very touching. In the middle of that tributes ano, kwentuhan kami sabi niya, alam mo pastor Jumuel, Uh, businessman po ako dati. nag export po ako ng mga products sa Canada, sa Europe, sa Amerika. At uh, ganito po kalaki yung potential na kinikita ko. Pero lahat pong yan, tinalikuran ko. Sabi ko, bakit po? Sabi niya, alam mo, pastor, alam mong tinawag ka ng Lord. Alam mong may purpose ang Lord. Pinapagawa ang Lord sa buhay mo. Tapos you have all these blessings, but you don't do God's purpose, you will not feel completeness eh. Di mo mararamdaman yung kakumplituhan eh. Alam mo, Pastor, wala akong magandang bahay ngayon. Ginib up ko lahat ng yon. But today, alisin mo ako sa paglilingkod sa Panginoon kahit gaano kahirap, hindi pa rin ako magiging masaya. Bakit? My purpose is my fulfillment. My purpose is my joy. And I'm willing to serve God no matter what happened kasi nandito yung fulfillment ng purpose ko. Sige, palakpakan natin si Lord. At that point, sabi ko, wow. Wow. Sabi ko, every now and then, may makikita po tayong balita, mga misyonary, pupugutan ng ulo sa ibang bansa. Ang tanong, ba't pa sila pumunta doon kung pupugutan pala? May sa pamilya, ang hirap ng kanilang buhay. Pero bakit sila pumupunta doon? Nandun kasi yung fulfillment eh. Nandun kasi yung completeness eh. Maniwala kayo sa akin. Maangkin nyo na lahat ang yaman ng mundo. But if you don't fulfill God's purpose of your life, you are living like dead. That is why We need revival. It simply means that we need to live again. We need to go back to our purpose and live again. Nandyan yung ating joy. Nandyan yung ating kagalakan. Amen. Amen. Yung mga naglilinis dito sa church natin may mga time napapagod dyan. Ah, may mga time din na nadi-discourage yan sila. Yung mga cell group leader, may mga panahon na nangihina, napapago din yan. Nagsasawa din yan. Pero pag tinitigil nila yung kanilang ginagawa, patigilin mo sa ginagawa nila, tatamlay lalo yan, manghihina lalo yan. Bakit? Andiyan na kasi yung buhay nila eh. Mga pastors, nagkikwintuhan kami sa Baguio minsan, sabi, nagkikwintuhan lang kami yung live sharing lang, life group. Kumusta buhay bilang pastor? medyo challenging. no. Eh bakit ka nagpastor? E kasi mga kapatid, para kaming mga isda, alisin mo kami sa tubig mangingisay. Wala kasi sa lupa ang aming sense of fulfillment, nasa tubig. That the same thing with us as a church. Lalong-lalo ka na. Dati kang cell group leader dati kang cell group member, dati kang involved sa ministry ng simbahan, na ka ng ilang panahon, saludo ako sa iyo, nakasurvive ka pa. Nagawa mo pang umiti. Pero ang tunay na kristyano, alam niyang may panawagan siya sa Diyos, hindi siya nabubuhay na ganun lang babalik at babalik siya sa kanyang purpose. Bakit? andoon ang kanyang kagalakan. Nandoon ang fulfillment ng kanyang buhay. Eh mahirap, Pastor. Yes, mahirap. Challenging. Yes, challenging. Pero nandoon yung kagalakan mo eh. Nandoon yung joy mo eh. Amen? Nandoon yung treasure mo. Yan yung tinitibok ng puso mo. Kaya today, sabi natin, revival sunday. Why? Because we need to go back to our purpose. We need to live again to what God has called us to do. Okay lang magpahinga paminsan-minsan. Okay lang 'yan. But believe me habang nagpapahinga ka, wala, yung katawan mo lang nakakapagpahinga, pero yung puso mo pagod dyan. Bakit? Yung puso natin, ang relaxation ng puso natin is sa tuwing nagagawa natin ang kalooban ng Diyos. Isang araw, sabi ng mga disciples, Jesus, eto na yung pandisal. Kumain ka na, Lord. Eto na. Sabi ni Jesus, busog na me. Okay na ako, nakakain na ako. Sabi niya, sino ang nagdala ng pagkain sa kanya? Eh lahat tayo umalis eh. Sabi ni Jesus, hindi niyo alam kung ano yung pagkain ko. 'yung pagkain ko nabubusog ako sa tuwing nagagawa ko ang kalooban ng Ama sa tuwing may kaluluwa na naliligtas bumabalik sa kaharian ng Diyos at naliligtas nabubusog ako nandyan yung ating fulfillment sa tuwing nakikita natin na merong na-evangelize. Amen! Nabubusog tayo sa tuwing nakikita natin na merong na-edify. Come on guys, hallelujah! Nabubusog tayo sa tuwing nakikita nating may na-equip. -e Nabubusog tayo sa tuwing nakikita na natin na merong na-empower. Nabubusog tayo sa tuwing nakikita natin na merong nag engage sa pangitain ng Diyos. We need to live again. Tayo pong lahat ay tumayo. Hallelujah. <clears throat> we need revival because we need to live again for our purpose. Ano yung purpose natin? Matthew chapter 13 to become part of the net. Sabi mo sa katabi mo, be part of the net. The weaving of the net. Huh? Sabi nung isa, pwede ba pastor, paing na lang ako? Paing. But God wants us to become part of the net. You see, the kingdom of heaven. Are you part of the kingdom? Are you in the kingdom of God? Yes, we are in the kingdom of God. It's like a fishing net. Ang fishing net, hindi po binubuo ng isa. It is a combination of many materials. That is why your identity is no longer about yourself. Ganito ako, ganito ako, ganyan ako. No. Once you become part of the church, you become part of the big net. Your old self is gone and your identity is the church, the net of God's kingdom. Ano ang panawagan ng Diyos sa atin? Ano ang purpose ng net? Therefore, go and make disciples. Ito yung hirap na hirap natin ginagawa. Hirap na hirap kapag ginagawa mo ito. Natcha-challenge ka kapag ginagawa mo ito. Pero sa tuwing di mo naman ito ginagawa, alam mong kulang na kulang yung buhay mo eh. Ha? Huh? Alam na alam mong kulang na kulang yung buhay mo. You see, I challenge you to become part of the net. And this process is called weaving the net. I challenge you to cohere, to get united. Bumalik ka sa cell group mo. Huh? Cohere with one another. Pangalawa, huwag ka lang makisali doon, kundi collaborate with the group. Magparticipate ka. Work with them. That's the only way to live again. Walang kwenta yung revival if you don't live again. Alam niyo yung konsepto niyan? Kapag hindi mo ginagawa yung dating pinapagawa ng Diyos sa'yo, kahit magsigawan, mag-iyakan pa tayo dito, pagkatapos nito, wala kang participation sa kingdom ni Lord, wala pa rin revival. Ang totoong revival, kung dati kang nasa ministry, babalik ka sa ministry. Kung dati kang membro ng cell group, bumalik ka sa cell group. Kung dati kang cell group leader, bumalik ka sa pagiging cell group leader. Yan ang totoong revival. Pero mag-iyakan man tayo ngayong umaga na ito, wala kang babalikan, you don't live again. That is not revival. That is fake revival. So this morning, ang challenge ko sa'yo, kung dati kang worship leader, balikan mo yan. Kung dati kang part ng music ministry, balikan mo yan. Come on, hallelujah. Kung dati kang pledgers, kung dati kang part ng cell group, balikan mo yan. Lahat ng dati mong ginagawa para sa kaharian ng Diyos, doon ka dinisenyo ng Panginoon. Doon dumadaloy ang kagalakan mo, ang sense of fulfillment mo. Balikan mo yan! At kapag binalikan mo yan, ang tawag dyan, REVIVAL. Magkakaroon lang tayo ng totoong revival ngayong umaga kapag balikan mo yung pinapagawa ng Diyos sa buhay. Amen? Amen? Just like the disciples, mahirap yung kanilang buhay. But believe me, maangkin mo na ang buong mundo. Kung wala sa'yo ang kalooban ng Diyos, hindi mo napupulfill ang kalooban ng Diyos, mabubuhay ka pa rin. So this morning, I encourage you to unite or reunite yourselves with your cell group, with your people, with one another, and then collaborate. Work with them. And then, as you do that, closeness is evident. Unti-unting madidevelop ang ating